Hi guys, Shibet here. Welcome back to my channel. So today mga besh, we're going to try Thai snacks from 7-Eleven Thailand. So, yun nga mga besh, alam nyo naman na nagbakasyon kami recently. Wow, recently. So, sa Thailand mga besh, alam nyo ba, kahit saan ka tumingin, 7-Eleven everywhere. Alam mo yung feeling na nag-move on ka sa ex mo, tapos kahit saang sulok ka tumingin, nakikita mo yung mukha niya. Ganon na ganon mga besh. Alam mo yung 7-Eleven dito, siguro after 5 na or 10 na hakbang, may 7-Eleven ulit. And then, sobrang kakaiba niya compare sa 7-Eleven dito. Ewan ko kung ganun din. Pero medyo malalaki yung mga 7-Eleven nila mga besh. Tapos, basta, parang nandun, they got it all for you. Whoop. Parang ano yun ng isang company. Pero, halos lahat nandun na. May coffee, may tea, may Thai tea, may sabon, may pang personal use. Lahat na. May tinapay. Ayun. Sino sa inyo mga snack lovers or chiching lovers like me? So, para sa inyo itong mga besh. So, unang-una na nakita ko dun mga besh is this one. Lace. Actually, halos lahat lace yung binili ko. Kasi, hindi ko naman siya nakikita dito or never ko pang nakita dito sa Pilipinas. So, yung lace number 1, kasi mayroon din nakalagay na Thai taste. So, ito, crab curry flavor siya. And then, yung second one is this one, lace din. Extra barbecue flavor. Di ba walang ganito sa mga dito sa Pilipinas, walang ganito. So, parang authentic sa ito. Ay, tumayo mga guys. Tumayo. So, next, this one. Ewan ko kung meron sa iba kasi nori seaweed flavor siya. And then, ito mga besh. Sige, pahigain ko na lang sila para hindi sila magpagod. Next, yung cream o na mga besh. Alam nyo, sobrang natuwa ako sa cream o na to. And, gusto ko na siyang kainin kasi pinipigilan ko yung sarili ko kasi gagawin ko tong food review na to. So, dalawa yung binili kong cream o. Ito siya. Ito, yung isa, green tea flavor, and then yung isa, yung cappuccino. So, aayusin ko lang to mga besh. Without further ado, we will go start. O, diba? Inaayos pa talaga mga besh. So, meron din akong coffee dito, iced coffee. Mag-start muna tayo sa mga lace nila. So, dito muna sa pinakamalaki. Sobrang nakakatuwa talaga dun sa kanila mga besh. Kasi, pagpasok mo dun, ang daming food. Gusto ko sanang bumili ng big sheet. Yung one. Oh, may curly talaga. Ganito yung itsura niya sa loob. Ay. Sarap. Hindi siya maalat mga besh. Hindi rin siya maanghang. Parang may pagka-sweet siya, ganun. Buti ba siya sweet, just. Sarap. Di ba pag curry, usually, maanghang siya. Pero ito, matamis-tamis siya mga besh. So, thumbs up. Sarap. Alam niyo mga besh, kung travel kayo ng Thailand, okay lang kahit di kayo magdala ng mga personal uses niyo. Kahit naman nagbigay yung hotel niyo ng mga shampoo, sabon, gano'n. Mayroon namang mga 7-Eleven talaga kahit saan ka tumingin may 7-Eleven. So next, ito yung extra barbecue flavor. Parang ganito yung amoy nung nag-street food kami, mukbang. Ganito yung itsura niya. Medyo orange siya compared dito. Yellowish. Pero ito mga besh, masarap siya.
Masarap siya mga besh. Hindi siya maalat. Sayang, bumili sana ako ng madami. Masarap siya. Hindi kagaya ng mga lace na nabibili ko dito. Medyo maalat sila eh. Ito, hindi rin siya maanghang. Sarap siya besh. So far, next ko is yung lace din. Na nori, seaweed flavor. Hindi siya maanghang. Akala ko maanghang sila. Amoy seaweed. Malamang nori. Ganito yung itsura niya naman. Puti siya. Tapos parang may mga green. Siya. Sarap din. Alam niyo mga besh, kung alam ko lang na ganito yung lasa niya, bumili sana ako ng medyo madami-dami kasi hindi siya maalat. Sarap. Di ba yung mga ibang mga lace? Pero dito, yung mga natikman ko dito, ang haalat, ganon. As in, nasusugat pa yung dila ko. Pero ang sarap siya. So, dito muna tayo sa cream o cappuccino. So, alam niyo ba mga besh, 6 yung laman nito. O diba, sulit. Tapos ito, na-avail ko to, 10 pot. Alam niyo ba na hinanap ko pa talaga to kasi sa ibang mga 7-Eleven store wala siya. Dun sa malapit sa hotel namin, wala. So, naghanap talaga ako. Tapos, buti na lang to kasi natakpan siya. And buti na lang nahanap ko. Diba? So, ganito yung itsura ng cream o niya. Yung parang feeling niya nasa gitna. So, first bite. Lasang-lasa mo yung kape mga besh. Sarap. Hindi dinipid. Sarap na besh. Parang kasing lasa niya itong coffee ko. So, yung in-next ko naman na hindi na bago sa akin is this one. Sa mga matcha lovers dyan, must try this one. Ito siya. Tada! Diba? Amoy matcha talaga mga besh. Nakaka-addict. Grabe, lasang-lasa mo talaga. Lasang-lasa mo yung matcha niya. Hindi nila tinipid. Alam niyo mga besh, napaka-adventurous ko pagdating sa food. Pag pumunta ako sa isang lugar, parang halos lahat ng food, parang gusto kong itry. Ganun ako. Alam ko ba? Halata naman sa katawan, di ba? So, that's it mga besh. Kung pupunta kayo sa Thailand, must try this one. Binaba ko na sila para makita yung fest ko. Hindi maalat yung mga chiching nila. Ito, hindi ko lang alam yung iba. Pero this one, itong mga lace na to is must try. Ito, 20 baht ata. Ito, 10. Yung mas maliliit, 10 baht. And then, ito, 10 baht din. Sulit. Super sulit mga besh. Ito, lalo na itong dalawang to. Super sulit siya. Must try nyo itong dalawang to. So that's it mga besh. I hope you like this video. If you want to have more videos like this, just click the like button. If you have any comments and suggestions, just leave it down the comment box. Ano ba yan? Nabubulol ako. Wait lang, may pinaaka ko.
If you have any comments and suggestions, just leave it down the comment box. Of course, don't forget to click like, share, and subscribe. Bye!